Magandang araw mga bata! Kamusta kayo? Welcome sa Teacher Claire Online Tutorial! Ang ating pag-aaralan ngayong araw ay mga bagay na nagsisimula sa letrang M. Anong letra ulit mga bata? Tama! M. Ito ang letrang M. Ang malaki at maliit na letrang M. Anong letra ulit ito mga bata? Tama! M. Ngayon naman, alamin natin ang tunog ng letrang M. Tara, sabayan niyo ako. Mahusay. Ulitin nga natin. Magaling mga bata. Kayo naman, subukan nyo rin. Magaling! Ulitin nga natin mga bata. Napakahusay! Ngayon naman, alamin natin ang mga bagay na nagsisimula sa letrang M. Handa na ba kayo? Tara, basahin natin. Mansanas. Mansanas. Multo. Multo. Magaling. Makopa. Makopa. Mangga. Mangga. Mahusay mga bata. Motor. Motor. Makina. Makina. Magaling. Maasim. Maasim. Mani. Mani. Magaling. Mesa. Mesa. Monay. Monay. Mahusay. Medyas. Medyas. Musika. Musika. Napakagaling mga bata. Manika. Manika. Mamon. Mamon. Magaling mga bata. Mata. Mata. Martilyo. Martilyo. Mahusay. Misa. Misa. Mais. Mais. Napakagaling mga bata. Melon.
Melon. Mm, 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 melon. Mami. Mami. Magaling. Maleta. Maleta. Medalya. Medalya. Magaling mga bata. Menudo. Menudo. Madre. Madre. Magaling mga bata. Napakahusay. Maraming salamat sa pagsama sa ating bagong online tutorial lesson. Huwag kakalimutang mag-subscribe, mag-like at i-share ang ating mga video. Para naman sa susunod nating lesson ng ating pag-aaralan ay ang mga bagay na nagsisimula sa letrang M. Huwag nyo rin kalimutan na i-like at i-share ang ating Facebook page na Teacher Claire Online Tutorial. Muli, ito po si Teacher Claire. Maraming salamat at magkita-kita tayo muli sa ating next online tutorial. Paalam mga bata! Paalam!